Sa ulo ng mga nagbabagang balita, pinakamalaking book fair sa bansa isasagawa sa Baguio City. Pagpapreserba ng mga museum artifacts, balak i-digitize. Basehan nga ba ang pagmumura sa criminal liability? Alamin sa Ikaw at ang Batas. At cafe sa Urdaneta, Pangasinan, hatid ay mga kapeng tatak Cordillera. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag nga malam amyanan a Luzon, narito na ang maiinit at bagong mga balita. Idarao sa Baguio City ang inaantay na pinakamalaking book fair sa bansa. Hangad nito ang pagbangon ng industriya ng paglalathala ng libro mula sa pandemya. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Naging mahirap ang industriya ng paglalathala ng mga libro sa halos 2 taong pandemya. But I can tell you that during the pandemic, the market was terrible for books, especially for textbooks. When the Department of Education went into modules, for example, they stopped buying books. And then all your retail, your retail establishments were closed, no? So and then books were not tagged as an essential commodity. We had to close for several months, and like Andrea said, no, books weren't considered a necessity during the pandemic, so we couldn't do business. However, like Andrea said, we managed to sell books online. And now, even that the bookshop is open, we've continued to sell books online as well. Pero para sa ilang mga manunulat, ginawang oportunidad ang pandemya upang makapagsulat muli ng mga bagong akda. There was a pivot. Suddenly, people are buying online. Yes. The people are creating more. Maybe in some people were baking sourdough bread, some people are also writing. So that last year there was a surge in the number of ISBNs, no, at least 50%. Dahil sa mga restriksyon, naging sandigan ng industriya ang pagbebenta ng libro online. Sa datos ng National Book Development Board, tumaas ng 72% ang bentahan ng libro noong 2020. Umabot naman sa 3.35 billion pesos ang kita ng industriya at nitong nakaraang taon, pumalo pa ito sa 3.74 billion pesos. Upang makabangon mula sa pandemya, magaganap ang isang book fair sa syudad ng Baguio. This is an opportunity to come and experience literature as a community. So if you're here in Baguio and you're a student, then come to this book fair and see people actually talking about and engaging with literature face to face after 2 years of working from home, which I know has been tough for you guys. Iba't ibang aktibidad ang alok ng book fair gaya ng panel discussions, meet and greet with authors and publishers at awarding ng mga manunulat. After the pandemic, all book markets were down. And so instead of, we thought perhaps instead of having people come to the book fairs, maybe we can have a book fair that goes to the communities, to the regions. So we were thinking to jumpstart maybe reading after the pandemic. There's no other place to be in the north than in Baguio. Umaasa rin ang mga organizers ng nasabing event na maipakilala pa ang mga librong tungkol sa mayamang kultura ng Cordillera. Ang Philippine Book Fair ay magaganap sa 2 at 3 ng Disyembre.
Layon ng book fair na maihatid ang mga librong akda ng mga manunulat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Inilunsad naman ngayong araw sa Baguio Museum ang Digitization at Cultural Workshop. Layunin nitong mapreserba ang mayamang kultura ng Cordillera. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Hawak ng mga museo ang iba't ibang bagay na bumubuo sa kasaysayan at pagkakakilanlan ng isang lugar. Pero ilan sa mga ito ay mawawala din sa paglipas ng panahon. Kaya ang Baguio Museum mayroong paraan upang mapreserba ito sa mas mahabang panahon. Ito ay ang digitization. Digitizing it meaning transferring it to a hard drive or an external hard drive or computer hard drive for archiving, for preserving. The word is just actually transferring data files, the collection of collection of Baguio Museum into a hard drive para ma-preserve siya. So hindi lang photos, parang ganun. Ang pag-digitize sa mga cultural artifacts ay siya umanong magiging tulay upang mas madaling mapalaganap ang mga impormasyon at kaalaman tungkol sa kultura ng Cordillera. Ituturo ang digitisasyon sa pamamagitan ng isang 8-day workshop na pangungunahan ni Abigail. I can't speak for Baguio Museum, but that would probably be including videos that they're going to use for their social media marketing. But at the same time, documenting yung collection. Ang mga magiging produkto ng workshop ay ibabahagi sa publiko. That's why the city and all these entities and kayo din, you try to help so we can preserve our culture for the next generations, di ba? Kasi ano pa ba yung ipapamana mo sa kabataan kundi yung culture and heritage, and that's what we stand for. Suportado naman ito ng ilang mga pribadong sektor. The Cordillera has so much to share. It's sayang naman. It's such a waste if we do not preserve this. And I really feel that the big organizations has that responsibility to help and to assist. We're here not just for business, but also to help the community we are in. Ngayong araw, pinasakamay ang mga donasyon para sa digitization sa Baguio Museum. Ang libreng workshop na ito ay inaasahang magsisimula sa unang linggo ng Enero sa susunod na taon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, basihan nga ba ang mura sa criminal liability? Alamin yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Marami na ngayon sa mga Pilipino ang mahilig sa pag-alaga ng rabbit. Ginagawa pa itong special pet ang pag-alaga ng mga rabbit. Ngunit alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay sa inyo ng maganda at epektibong supplement at conditioning sa inyong inaalaga ang mga hayop. Dahil ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno ng vitamins at minerals kasama ang mataas na calcium, probiotics, D3, enzymes, amino acid at malaki ang maitulong sa pagpaganda ng balahibo, malakas at masiglang mga rabbit. Gamitin ito sa pamamagitan ng pagmix ng isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galon ng tubig at ipapainom sa inyong mga alagang rabbit araw-araw. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay mabibili sa mga Agrivet stores sa Visayas at Mindanao. Mabibili na rin sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa.
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa bow! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. We will repeat our previous discussions that the word PI is just a mere expression. And in Reyes versus People, again and again, the Supreme Court has said that PI or even its Ilocano dialect version cannot be a basis for criminal liability under our revised penal code. In other words, hindi siya libelous pag ito ay ginamit ng isang tao. Doon sa Reyes versus People, sinabi na ng Korte Suprema na pag yung PI ay ginamit mo na wala namang imputation na may criminal act ang isang tao, then it cannot be considered as libel. And this was repeated in a 2006 case. No? At again, sinabi nila, in order that PI will be considered as libelous, dapat may karugtong yung PI na yan. So if you say PI, magnanakaw ka, or PI, corrupt ka, or PI, mamamatay tao ka, then that becomes libelous kasi merong imputation na merong kang krimen na ginawa under the revised penal code. Pero pag pure PI lang, no, or it's Ilocano or Visayan version, ay hindi considered as libelous. Susunod, mga kapeng tatak Cordillera, matitikman na sa isang cafe sa Pangasinan. Ang detalye, susunod na. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments. Luzon Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Pwede nang tikman ang mga tatak Cordillera ng mga kape sa isang cafe sa Urdaneta, Pangasinan. Hatid nito ay pag-asa sa mga lokal na magsasaka. Narito ang report. Kape ang isa sa mga patok na inumin sa Cordillera. Pero hindi na kailangang dumayo pa sa Cordillera upang matikman ang mga ito dahil alok na ito ng isang cafe sa Urdaneta, Pangasinan. 3, 2, and 1! Alright, ladies and gentlemen, Mountain Plain SMCP Urdaneta Central Branch is now officially open. I made the concept. I researched about the coffee beans. What I found out is that our Arabica beans won the best gourmet coffee in the world in the AVPA in 2017 international. And then in 2018 they won again the best gourmet coffee in Belgium. So Maliban sa kape, alok din nila ang iba't ibang produkto na gawa sa mga ani ng mga lokal na magsasaka. So we have this mountain tea from Sagada. So we get this tea na nakasanayan namin ng bata ko kasi we usually visit Sagada once in a while and we love the teas there. So kinuha namin itong mga to, it's actually leaves na to, and then we blend it together. So nilagyan namin ng flavors. Another product is the lemonades. Tayo hindi tayo gumagamit ng lemon na ibang bansa. Gumagamit tayo ng fresh produce ng mga lemons na nandito sa atin, lugar natin. Dito. Kakibat ng pagsuporta sa mga magsasaka ang paniniyak nila na sariwa ang kanilang mga produkto. Pag nasusustain natin ito, okay, yung farmers, natutuwa sila. And they will have this confidence na, sige, kailangan kong pag-ibayuhin yung kaalaman ko sa pagtatanim. Tapos, ma-encourage natin yung ibang tao. Kasi right now is ang daming opportunities pero nawawala na sa farming. Sakto daw ito sa panlasa ni Nabel. Yung aromatic, tapos tama lang yung templa. Hindi masyadong sugary. Kasi usually lang kami, parang mga process na coffee. So, very siya, interesting din na may bagong ganito dito. Swak naman kay Robs ang flavors na alok ng cafe. Favorite ko talaga yung kape, saka bago siya sa mall, saka new flavors to try. Hatid din ng cafe ang pag-asa sa pagbangon ng mga magsasaka mula sa pandemya. When you support the farmers, when you support the farmers and the local merchants, you're not only supporting them, but you're supporting also the community. When you support the community, you support the Filipino people para makabangon sila. Because this pandemic was very, very tough and hard for all of us. Nais pang palawakin ng cafe ang mga alok nitong mga produkto sa pagtuklas pa ng iba't ibang recipe, katuwang ang mga magsasaka. Charles Nicolibon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Happy weekend!